Ay, shout out dyan mga kapatid. Ayan, magandang hapon. Ay. Hop. Wag. Ayan, magandang hapon mga kapatid. Ayan, boy. Oh, sa'yo yan. Oy, shout out dyan sa 1 viewers. Bago pa lang yan. Nag-start na. Bakit? Nag-start na pala. Sige, ano muna. Ano? Okay na. Hello mga ka-Bicolano dyan. Good afternoon sa inyo. Dito na naman po kami ngayon. Ayan. Kumusta po kayo dyan? Ayan, mga solid supporter dyan mga kapatid. Shoutout nga pala sa inyo dyan. Team Bubuli. Lalong na kay Arthur Sea, JL. Hello po, Alert. Sino ba tropa natin pare? Si Daddy Tisoy. Si Daddy Tisoy. Si Andrea de Channel. Tapos Daddy Frankie kasama dyan. Daddy Frankie. Tapos Telepreneur. Kay JR Telepreneur. Kasama natin dyan. Shoutout po sa inyo dyan lahat. Sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo sa suporta sa amin. At kami natutuwa dahil andyan po kayo. Kari Tititip Mix Vlog. Shoutout sa iyo, pre. Ayan. Salamat. Bigyan natin yan dyan. Salamat sa pagsuporta. Bigyan kita ng jacket dyan. Yan. May jacket na agad. Bakit ka na naman doon nakasando? Sabi ni ate. Ay, binigyan ko ni Team Kalokohan. Si Kenneth. Binigay lang niya sa akin, oh. Kagagawa lang niya. Ayan, shout out Ayan. dyan mga kapatid. Ayan, Lawrence Concepcion. Bigyan natin jacket si ate Lens Lawrence. Concepcion, maraming salamat sa inyo. Shout out po sa iyo. Nakasando ako, misis. Pasensya na. Kasi bigay ni Kenneth. Binigyan niya ako. Kaya po salamat ako kay Kenneth. Kenneth, salamat Team Kalokohan. Salamat po. Yan po. Yun. Maraming salamat sa 4 na viewers namin. Susunod, marami na yan. Lens Concepcion, maraming salamat. Salamat po sa shout out. Sir, pasok ka, sir. Hoy! Oh, parang saan ka galing? Nagbabay ka? Meron po bisita dito. Ayan. Hello po sa inyo dyan. Ayan, meron po akong shout out. Sige, mamaya. Kaprimo Official Maray na hapon, Manoy. Hello, maray na hapon din sa Indogabos dyan. Lalo si mga taga Bicol dyan. Hello po sa inyo dyan. Lalo na kay si Boss Bal Matubang. Mark Anthony Coizen. Shout out Boss Street Side, Boss Joel. Hello po sa inyo dyan, Boss Joel. Hello po sa inyo dyan, Daddy Frankie. Hello po sa inyo dyan. Lawrence Concepcion, salamat po sa support kay Bicolano Elvin po. Yeah. Ayan, maraming salamat po. Magandang hapon po sa mga nandyan, mga kapatid. Meron po akong shout out sa street side. Boss Ryan Manago, Boss Joel, Team Kuliglig, Nyog Benitez. Shout out po sa inyo dyan. Ulitin ko lang po. Street side, Boss Ryan Manago, Boss Joel, Team Kuliglig, Nyog Benitez ng Sampaloc, Manila. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Taga ano pa na siya? Taga Kapremo Official. Taga Kalagimit. Ay Kalagimit. Hello sa iyo, Kaprimo Official. Suportahan ka namin. Taga Kalagimit ka pala. Ayan, Noy. Suportahan ka namin dyan. Kaprimo Official. Subscribe natin dyan. Ayan. Maraming salamat sa iyo sa pag-support sa amin. Ayan. Nag-auwas siya eh. Hello po, RB Martinez. Magandang hapon po. Ayan. Hoy. Army Martinez, maraming salamat. Ayan, LS daw si Ma'am Andeng. Uy, LS pala siya.
Taga Paolba man Manoy. Ayun. Hello sa iyo. Arititit Max Vlog. Suportahan natin siya. Mabait yan, tropa yan. Yan, i-subscribe na natin yan. Arititit Max Vlog. Martinez Capulong. Yan. Oo na Ay, po. Si ano? Tama ba? Jen Distraro po, Bulaga. Ayan, Ayun. magandang hapon po sa Jen Distraro. Ayan, Hello sa iyo. Oo, Bien Estrado. naputol-putol lang. Ayan, Paulba. Ano Paulba? Sabi ni Ka-Artin Mix Vlog. Oo, taga Paolba kasi sa amin yun. GL eh. Music GL, Rock. alam niyo na. GL official. Music Rocks. Ayan, Yahoo. Ayan, magandang hapon po, Music Rock. Ayan. Shoutout po sa viewers natin. Oo, ayan. Tapos na, hindi. Si ano, nauna kanina si ano. Sino nauna? Commander. Hindi ko alam. Si Gob, baka hindi pa Ay, wala siya. na yun. Hello po, Ate Miriam Caliboso. Magandang hapon po sa iyo, Ate Miriam Caliboso. Ayan, wait sa LS ni Adening. Bigla nawala. Wala. Biglang nawala daw sa... Pasensya, tayo. pasensya na mga kapatid ha. Hindi po namin alam na mag-ilis po si ano. tayo. May bisita kasi kami dumating. Bigla po dumating si ano, si Bicolano Elvin, mga kapatid. Oh, isa din siya sa kaibigan natin or kapatid. Ayan. Nancy Recamadas, pa-shout out. Ayan, Recamadas shout out family po yan si always Nancy. na nanood po. Ayan, Ay, maraming salamat po. Nancy, ayan, Aroy, shout out sa inyo dyan. Hello po Nancy. Maraming salamat sa iyo sa panonood sa Bicolano Elvin. Lalo na kay Arthur Sea and JL Official. Ayan, maraming salamat po kapatid. Ayan sa mga nandyan Ayan, po. maraming salamat po kapatid. Andiyan naman. Andito na naman tayo ngayon. Naglulukuan na naman tayo. Pagbibirahan na naman tayo. Ayan, shout out sa 11 viewers dyan. Ayan, dumadami na pa. Jessica Domingo po, magandang hapon po sa iyo. Hello sa iyo, Jessica. Magandang hapon sa iyo. Ayan. Kaprimo Official, Jen. Distraro, mega Yeah. love, shout out po. Ayun, LS na po ulit. Ayan mga kapatid, ito po, dalawang cellphone ko. Papuntahin ko po kay Ma'am Anding po. Ayo. Para po, ano. Hello po sa inyo dyan. Support, Magandang support hapon po. sa inyo. Nakamonitor naman ako kay Auntie. Ayan po. Maraming salamat sa inyo. Sa suporta. Bali, dalawa po. Ito na po si Ma'am Anding. Ayan, pasensya na po. Nagla-live pala siya. Kung kailangan nyo po pala na bumili ng mga damit, dito lang po sa Oliveros. Tapos ano yung street to? 17. Boss? 17. 17, number 17 Oliveros. Street. Sa tapat lang po ng Balintawak. Yan. Ay, wala na. Dito po kami. Wala na si Gob. Bumalik. Bili lang po kayo ng mga damit Ah? dito. Bumalik. Dito po kami. Kahit anong klaseng damit, pwede nyo pong bilhin dito. At ipagawa. Kasi gumagawa po sila ng mga print na damit tulad nito. O, siya gumawa nito. Ang galing, di ba? O. Yan. Oh, Edelin Official po. Shout out. Ayan mga Kabigulano. Talagang punta lang po kayo dito. Ako nang bahala sa inyo magpa-discount. Ayan. Boy, ano nga email mo? Ano ka ba? Ano mo? Dapat may email ka, pwede natin sabihin ang email mo. Email mo para kung mag-order si Ate. Ano lang, messenger. Facebook, messenger. Sige, sabihin natin yung messenger. Ay, Arthur Sea na lang po sa messenger po. PM na lang po kayo sa kay Arthur Sea. Z-E-A. Yan. Hello po mga ka-Bicolano. Salamat sana yung viewers namin. Ay, shout out dyan sa 9 viewers. Ay, Jessica Domingo, sino po Yan nag-live lang RB? po ako paggawa ng damit. Ayun! Kari-date Max Vlog. Yan ang gusto ko sa iyo, boy. Josephine Ibaho. Salamat ayan po. sa iyo. Magandang Hello hapon. sa iyo, Josephine Ibaho, sa aking taga-bahay dyan. Ayan, shout out sa iyo. Lalong-lalo na kay Mrs. Marlene Bupan. I love you. I love you sa iyo, sorry. Hello sa mga anak ko, kay Erica Jampol. Tsaka kay Bibilin, Arnel, at sino pa dyan. Yan. Hello sa inyo dyan, sa mga taga-Parkview dyan. Sino pa ba siya shoutout? Okay, shout out mga lahat.
Shoutout nga pala kay Gerald Toralde sa teacher. Napakabait na teacher yan sa Parkview Homes. Itong pare ko. Lalo-lalo na kay tawag ito ay Joseph Turalde. Tsaka kay Janjan. Yan, Janjan. Hello sa'yo, Janjan. Yan. Hello sa'yo dyan, mga taga-Parkview. John Paul Buban. Ayan. Hello, Hello Papa. sa'yo, John Paul sa anak mo. John Paul Buban. Hello sa'yo. Good afternoon daw po. Kumain ka na dyan, boy, ha? Meron ka, kumain na kayo dyan. Huwag mag-alala sa akin, dito lang ako. Bago na, hindi na yung wala na yung mga bagay na yun. Supportahan nyo ako. Diyan kayo, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat po, Jessica Domingo. Ayan, Dan Tamsak and Dan Dikit na po. Ayan, maraming support. Ayan. Full support po. Hello Ayan. po sa inyo dyan. Sige, pag uwi ko, may sisig ako. John Paul, bibilihan kita ha. Yung masarap, na tulad ng binigay ko sa'yo dati. Ayan. Sisig lang pala gusto mo ha. Sige, padala kita. Gusto mo nito, bigay ko sa'yo ito mamaya. Binigay sa akin ni Kenneth to eh. Ayan. Shoutout po sa 6 na viewers natin dyan. Ayan. Yung gusto nyong lumipat na kayo dito. Ayan, shout out dyan sa nandyan mga kapatid. I love you and I miss you. Vlogs. Ayan, maraming I salamat love you po. too, I miss you. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po, Gina Alvarez Vlog. Salamat po sa suporta sa amin. Hello po dyan sa mga kapamilya natin dyan. Hello po, shoutout po sa inyo lahat dyan. Dito po kami ngayon, ay nagkakagulong po kami dito. At buo sa Saturday po, meron naman po kaming feeding program. Doon po kami sa Pasay po. Nasa Pasay po na kami. Ayun mga Kamigulano. JR, ano ka naman? Ihilang ako. Okay, shout out dyan sa 10 viewers natin mga kapatid. Ayan, Jen Alvarez vlog, dikit na po ako sa iyo. Ayan, shout out po, dikit-dikit lang po tayo mga kapatid. Wala pong ibang dyan, tayo-tayo lang po mga kapatid. Kasi tayo-tayo lang po ang magkakilala. Ayan. Shout out dyan sa Team Bubuli at saka Kalason Warrior. Jel, basahin mo sabi sa'yo ni Jessica Domingo. Saan? Meron ba? Sino pa? Ano ba bang live niya at chat? Magandang hapon din, darling JL. Oy! Hindi ko nabasa yun darling pala. Oy, may darling pala ako dito. Patay tayo dyan. First come, first serve. Ay mga kapatid, maraming salamat po dyan sa inyo mga kapatid. Alam niyo mga kapatid, masaya talaga ako sa inyo na nandyan po kayo palagi sa amin. Lagi po kayo nakasubaybay sa amin mga kapatid. Ayan. Isa po talaga sa importante yung mga solid supporter natin dyan. Ayan. Magandang hapon po dyan sa inyo mga kapatid. Ayan. Isa din yan sa importante natin, yung suportaran din natin yung mga kaibigan natin dyan. Wala po naman po ibang magtulong-tulong, kundi tayo lang po. Ayan, RB Martinez, magandang hapon po sa iyo. Ayan. Ayan. RB Martinez, ayan, magandang hapon. Ka-Artet Mix Vlog, thank you. Ayan, maraming salamat po. Ka-Artet Mix Vlog, ayan, magandang hapon po sa lahat ng dyan. Nakalive po si mga kapatid, si Andrea D. Channel, pasensya na po. Sir Hello Jiel, po wala. mga ka-Aritit dyan. Sir Jiel, nakatulog ka na ba? O, nakatulog na ako. Dan, new friends, dikit po tayo. Ayan, mga kapatid, support Hello po po tayo. sa inyong lahat dyan. Si RB Martinez mga kapatid, isa po yan sa solid supporter natin. Oh my channel! Ayan, Hello po sa iyo, my channel. Ayan, salamat po. Jen Alvarez, support po mga Support kapatid. natin si Umay Channel. Pa-shoutout po, idol. Ayan, Umay Channel. Maraming salamat sa iyo. Suporta sa amin. Hindi ka namin pababayaan. Nandyan kami, nakasuporta sa iyo. Ayan. Shoutout nga pala sa mga taga-Parkview sa San Valley, Paranaque. Shoutout ko pala sa mga taga-Marikina, Alumpang Marikina. Shoutout ko pala dyan.
Ayan, pwede po kayo magbaba ng link mga kapatid para po lahat tayo dito Ayan, baba po kayo magkakaibigan. ng mga link nyo para pwede natin i-update natin yan. Hello sa inyo dyan. Sa 10 viewers namin dyan. Kinig lang po ako, nagdadrive po ako. Kasi ako, Ayan, ayan, mag-ingat ka po palagi sa pagdadrive. ingat po Tandaan kayo niyo ka primo, ayan. Karte, balakan kita maya. Ayan, balakan, ayan. Balikan. Balakan. Balikan ba? Balikan pala yan. Maribig, bigay. GLTV, Shoutout po. kagabi may kasiping na multo. Maribig bigay. Shoutout po kay Orly Authority. Hello sa iyo, kabayan. Kabayan, Orly Authority. Ito pala, asawa ni Early Authority, ayan. Hello po sa iyo, Maribig bigay. Support po kami sa inyo. Yan. Huwag natin kalimutan. Orly Authority. Trupa natin yan. Supportahan po natin sila. Ayan. Mag-ingat po kayo, Maribig, ma'am. No problem, Marvin, ma'am. Yan. Ka-Aridit Next Vlog. Salamat po sa iyo, pre. Ka-Aridit Next Vlog. Maraming salamat sa iyo. Ayan po, shoutout po sa 7 viewers namin dyan. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Ayan. Ayan. Hello po dyan sa mga family ko. Sa nanay ko po sa Bicol, Norma Buban, sa Abinaman Buban. Huwag kayong mag-alala. Dito ako. Lagi po nakaposuporta sa inyo. Maraming salamat. Hello sa inyo dyan. Daddy Frankie, shout out po sa iyo. Sana manood ka mamaya pagkatapos nito. Kung hindi ka man po naka-ambabay ngayon, Daddy Frankie. Napakabait si Daddy Frankie, pare. Pupunta natin siya dyan lang sa Makati. Kailan ba si Daddy Frankie? Gusto ko makita si Daddy Frankie. Hindi, yun nga eh. Sabi ko nga sa kanya, kasi busy rin siya, pare. Kasi nandun siya sa Malasigit, Pangasinan. Oo nga, nakita ko yung vlog niya. Nag-comment nga ako doon sa Ayan. Binablog niya doon sa yung pinunta niyang Oo. matanda ba yun? Oo. Yung sa puno ng mangga tapos wala na. Hello sa iyo, Daddy Frankie. Yan, support natin si Daddy Frankie. Lahat ng mga kapatid, lahat ng mga kasama natin diyan sa mga charity vlogger, basta maganda lang yung hangarin. Hangarin natin. Tulungan natin yan mga kapatid. Tulong-tulong po tayo. Wala po tayo na hindi pwedeng hindi tumulong. Dapat po tayo, sama-sama tayo para mapalakas natin yung bawat isa. Hindi lang po sa isang bagay na isa lang po yung lalakas. Dapat sama-sama po tayo para pareho po tayo. Walang inggitan, walang sama ng loob. Di ba pare? Lens Concepcion po, nagcha-charity din dito si Elvin. Kaso po dito lang po sa Metro NCR sa CR lang po. sa Una. sa Bicol po wala pa po kasi dito po siya laging naka-stay. Ayan. Kababayan mo pala yan si Oo. si Lens Concepcion. Oo, babayad ko yan. Sama-sama para sabay umangat. Tama. Ka-Arden Next Vlog. Ayan. Salamat po, Lawrence Concepcion Alam mo, TV. kahit Nag-charity. Po, salamat po. hindi natin Kabayan, maraming salamat sa iyo. Mag-ingat ka palagi dyan sa abroad. Ayan. kahit hindi natin kilala yan, basta maganda yung hangarin, tulungan po natin. Totoo yan. That is yan naman talaga eh. Talagang tulungan talaga tayo dyan. Kasi isa lang naman yung hangarin natin. Oo. Sayang sana na pinasa ko sa iyo mga viewers. Sino yun? Yan naman. Akala ko sa kulo. Ayan. Sumasama para sabay-sabay umangat. Tama. Shout out dyan Si Charity Fitness. sa 11 viewers. Mga kapatid. Ayan. Medyo mababa yung views natin kasi parang nahati yung views natin. May nag-live po sa kasamaan namin. Sabay po sila nag-live. No? Sabay pala kami nag-lives ni Ma'am Andrea. Supportan natin si Ma'am Andrea. Si Ma'am Andrea din, support din natin mga kapatid. Marami tayong Nagkasabay pala kami ni Ma'am Andrea. nagkasabay. Kaya medyo bumaba yung views namin. Di wala problema po yun. Importante po tayo ay nagsasaya at may bigay natin kung ano yung hangarin natin sa kapwa. Di ba pare? Tama yun. Yun naman talaga eh. Yun talaga yung ano natin. Ayan. Shoutout sa 11 viewers natin dyan.
Ayan, Lawrence Concepcion, salamat sa inyo. Darating naman yung panahon na sige, Magkikita-kita tayo dyan. si Bicolano Elvin, darating din siya doon sa ano. Kasi lugar niya yun eh. Oo. Doon din siya mag-charity. Makakarating din ako dyan sa Bicol, siyempre. Siyempre, yan yung ano natin, bayan natin eh. Dito sa Manila siyempre, darating din tayo dyan. Alam mo ba yung Bicol, common na ano eh, parang maraming charity. Maraming charity dyan. Kasi andyan si Bal Santos eh. Oo, andyan si This Bala eh. Santos, Bergelin Cares, Oo. super dami dyan. Maraming mga vlogger dyan ng mga kwan dyan. Dami kasi, sabay-sabay na nag-LS. Oo Oo. nga eh, biglaan kasi kanina pagtapos si Commander, Yeah. akala naman namin walang mag-LS. Hello sa iyo dyan. Ayan, tingnan mo, nakaregalo ako ng damit. Oh. Oo nga eh, maganda yung damit. Salamat ni- sa, ano, Ni Kenneth. Oo. Ay, may tumatawag. Okay. Lion Trees. Ayan, shoutout dyan mga kapatid. Ayan. Ayan, maraming salamat po dyan. Oo nga, okay lang yan, sabay-sabay. Eh, hindi naman natin alam na nagkasabay-sabay mga kapatid. Kasi ito nga, ano rin, hindi natin alam mga kapatid na ganito pala magsabay-sabay. Pero kung alam naman natin, siyempre magbigayan po tayo. Kasi sino naman hindi magbibigayan dyan. Magkakasama po tayo yan. Bal Santos. Yo, si BSM po yan. Bal Santos Matubang po. Ayan ka, Aritimix Vlog. Siya po yung ano namin sa Kalingap, mga kapatid yan. Maganda po yung ano nila, maganda po yung hangarin nila mga kapatid. Maganda po yung kumbaga yung community, di ba? Malaki na yung community nila. Ayan, Bimboy Robio Buen Consejo. Ayan, shoutout po dyan. Shoutout po Kuya LG. Oh, LG, sino LG? Baliktad ah. LG ba? O GL. Ayan, walang problema po. Baliktad man yan o ano. Basta magkasalungat lang, walang problema. Kapulong Mamidi, ala, pasensya na Kapulong Mamidi, hindi biglaan po, nagkasabay po ng pindot, si Andrea at si Elvin. Kaya, yung isang cellphone ko andun po kay Elvin, ay kay Andrea. Yung isang cellphone ko po, nakapanood po dito, silent viewers po ako kay Andrea. Ay, ninang na daw. Kanino po? Kanino po magninang? Ay, andito po si EG Dolog. Hello! Ayan, isang kaibigan mo natin, isang kasama po sa balang araw maging timbubuli din ito. Ayan, shoutout nga pala sa 13 viewers at 17 thumbs up natin dyan mga idol. Kanina yan nakalive. Kaya Elvin. May darating pa tayo. May darating pa kami kaibigan ngayon. Ayan. Si ano? Namimiss ka namin. Hoy, iba na ako. Ganyan Dito lang ako, asawa mo, aba? May asawa pala ako dito. Sorry po Kuya Jel, okay lang po. AJ Dulog, ayan. Okay lang po yan. Kasama namin ngayon. Okay lang po yan, Bimboy Robio Buen Consejo. Ayan, hello sa'yo, Bimboy. Ayan, shoutout po dyan daw sa asawa ko. Asawa ko. Natawa ka na, kanina nag-uusap-usap pa lang ah. Shoutout Oo mo nga na, eh. pre. Shoutout po dyan ay banak ko. Ayan, Bicolano Anuga. Anuga daw. Ayan. Hello sa inyo dyan. Sa gabi lang to. Shoutout dyan, shoutout. Ayan, dito Shoutout ako, po sa JL. inyong lahat dyan. Ayan, di, andito tayo lahat, di magmahalan tayo. Ayan, para kala mo, alam mo ba mga kapatid, no? Gusto ko rin matutunan yung salitang yung yung okay, pwede rin yung Bicol. Yung yung Batanggenyo, di ba? Oo, ang ganda ng nila. Ayo, Parang gusto ko yung Tagalog nila eh. yung alae. Ala eh. Alae. Ikaw eh. Pre, akin na nga to pre, tapon natin. Ay, okay. Ayan, shoutout dyan sa 12 viewers. Ayan mga kapatid, yung isang cellphone ko, andun po Hello sa kay iyo, Kapulong Mami Day. Hello sa lahat. asawa ko, Kapulong Mami bihib Day. ka. Ay, Kumusta po? Hello, ma'am. ay, lagi naman ako nagbibihib. Iba na, Andito naman po ako ngayon. Ayan. lagi po akong nagbibihib. Iba na. Ayan, asawa ko, behave ka dyan, aba. Parang may mangyari yata kasalan dito. Kailan ba kasal? Ayan. Yan, hello po sa inyo dyan.
May feeding po kami sa ano po, sa Linggo-linggo. Saturday po. Si ano? Saturday daw, Sabado. Si Darwin Can. Sabado. Shout out po kay Darwin Kanin. Ayan, pare, kumusta po? Sino yung iba na ako? Si ano yan? Si Pinay sa Isla yan? Asawa ko. Ikaw yun yung asawa ko. Ha? Oh. Kanina nagkikwentuhan Gusto lang, mo mga po- asawa na. Ikaw ay Mag-rotate JL. Mag-rotate kanino? Mag-rotate, ano ba? Mag-rotate, iba yung mag-rotate sa amin eh. Yan ko lang sa ano. Ano magarote? Ay, Abi mo, Sa ano? big love shoutout sa'yo, Tita Karate, Flora. karate. Ayan. Garote, baka Kakaratiin. Ama, ano, karate ba? garote, yung parang may dala kang ano, dalawa kang Ay, yung ano, kahoy, parang di ba? Lantok, Magarote ka, baka maya mapalo. mapalo kita. Ayan, kapulong, garote palo. Parehas lang pala sa amin. Oo nga. Oh, yun na nga eh, kasi si JL, hindi yan si Pinay sa Isla. Sino ba yan? Sabi si Pinay sa Isla yan. Tita Flora. Sino ba yan? Ano? Si Ivana? Arby Martinez, ikaw pala nakakalam yan, hindi mo sinasabi sa akin. Nabasa-basa ko lang yan, akala ko si Pinay sa Isla yan. sarap nito ah. Ayan. Yo, support natin yan si ano, si Kapulong Mamidi. Pasok po kayo dyan sa pag mag-live yan, kapatid. Ayan. Kapulong Mami din. Tita Flora. Diyan po kami sa'yo, suporta po kayo sa'yo. Support natin Tita Flora. Kaya Andyan ba sila Pulara? Andun By si Tita Arnett Flora. Mix Vlog. Hello sa'yo, Tita Flora. Ayun mo sa baba. Tita Flora? Ito, Tita Flora po. Hello, Hello, po. Tita Flora. Hello dyan mga gwapo. Ayan, supportin natin yan si Tita Flora mga kapatid. Yan. Ayan, isa din yan sa kailangan natin suportahan mga kapatid. Ayan. Ayan, Tita Flora. Support natin yan, Tita Flora. Ayan, supportahan natin dyan. Maraming salamat sa suporta sa amin, Bicolano Elvin. JL, official, Arthur Sia. Arthur Sia, tsaka AJ Idulog TV. Ayan. Kay Laura Berakit. Yan, Laura Belakert. Yan, supportan natin po sila lahat. Kay Team Kalokohan po. Support nyo rin. Yan, Team Kalokohan. Yan. Number 1 yan. Wala ang channel eh. Wala na. Oo, wala ang channel. Ano lang yun? Pang-views lang yan, pang-views. Watch hour. Pang support ba? Ayan. Shoutout sa team viewers sa 22 thumbs up natin Ay, dyan. yun, mga no. idol. Maraming salamat mga idol. Ay, salamat kay Ano pala ito? Arket. Naka? Sabi din ako sana na ako pupunta tayo namin. Naka-ice cream ba ito? Hello po, Kapulong Mamidi. Baka pupunta namin yan. Kasi naman, Ay, baka pupunta kami dyan. Kukontakin namin si ano, si Japper Sniper. Gusto din namin mamit si ano, si Japper Sniper diyan sa Batangas, Ayaw. diyan sa Bukana. Yan. sino daw yung nakapula? Sabi ni Tita Flora. Ay, si EJ Dulog po. EJ Tita Dulog po Flora. yan. Ayan. AJ Udulog po yan. Supportahan po natin yan. Bababa ko po bahay ko, tita, para Huwag po makilala mga niyo link mo. po. Yan. Bago po membro ng Team Bubuli. Yan. papasok pa lang yan ng Papasok Team Bubuli pa lang po. sa Team Bubuli po, di pa po approve. Kaibigan pa lang po, di pa po Na-approve na-approve. ka na ni ano, Mander. Approve na. Hindi, ano pala, under observation. Kailangan kailangan active ka. Hoy, hala. Hello sa mga nanonood dyan. Sana yung viewers namin. Shoutout po lahat sa inyo dyan. Alam mo, gusto ko makipag-duet ni ano, ni Hello, hello! sa kanta ni ano, ni Andrea yung sa When You See Nothing At All. Ayan po, binaba ko po bahay ko, mami. Ayan, Tita binaba ni Flora. KD Ayan, Udulog thank you yung po. ano, link niya. Padaan na lang po dun sa bahay ko. Iwan na lang po kayo ng bakas. Yeah. Support ko rin po kayo. Ayan. Kailangan po natin suklian yan. Tulong-tulong po tayo para kahit pa paano po. Mulad yung ano natin dyan, yung kayamanan natin. Kaya ano nga pala, Ayan, support ko rin po to sa kwento Bicolano sa ano, LV. yung Ayan, content niya, maganda salamat yung- po. Yung
content niya yung lola yung tinulungan ni AJ. Mamaya pa yun, 9 hours, nakaano pa yun. Naka-stream, naka-ano yun. Ano siya? Nakaano pa yung pre. Hindi, napanood ko na kagabi. Iba yun, iba na Iba naman. pa yun. Yung kagabi, ano yun pre, sakit nun, ano eh. Hika. Ipakatak. Oo, tapos na-stress kasi hindi na pinagtinda Hello sa 10 balita. viewers dyan. Shout out sa mga taga-PUBG dyan. Shout out nga pala sa mga trading, New Atsin Trading Corporation. Shout out dyan sa lahat po nandiyan mga kapatid. Ayan, sa mga walang sawang sumuporta. At sa nandiyan po na naging stay. Ayan, Thank you maraming sa salamat viewers po. natin dyan. Shoutout nga pala dyan kay Alvin Martinez, Kapulo Mami D, Kita Flora, Ka-Aritit Mix Vlog. Ayan. Meron pala akong siya shout out ngayon. Pupuntahan po natin siya si Lugaw po. Lugaw 3 points po ng Viral ba yan? sa Quezon City po siya. Si Lugaw 3 points. Taga veterans po. Veterans. Ayan. Dahil nakita ko po siya sa OPEX po. Ayan. Shout out po. Edwin Lugaw ng Quezon City. Ayan. Ay, may nagchat sa Taga saan ba yun? ayan. Ano, taga veteran? Malapit na sa inyo. Hindi, dito lang din. Ka-Aritit, ayan, Capital S din sa'yo, by sa sector ako, Quezon City. Ayan. Ano mo? Sa brad ko. Ha? Yun o, nagkakilala o. Capital S sa'yo, Ka-Aritit. Yan, tropa natin yan. Di po kabulog. Idulog po. Kabulog, Idulog. ano yan eh? Idulog po. Baboy na bulog. Joke lang, joke lang. Idulog po, idulog. Idulog po. Caritet Mix Vlog. Capitalize sa'yo, tol. Dadaanan ko na bahay mo. Babagyuin ko na, ha. Ayan. Ayun. Maraming salamat sa iyo, EJ Dulog, sa pagsuporta kay Caritet Mix Vlog. Tsaka, siyempre, supportahan nyo rin to si Bicolanong Elvin. Patapos tayo dyan, mga idol. Ayan, napakabait rin po niyan. Maraming salamat po, Tita Flora. Diyan ka po, nakasuporta sa amin yan. Karitet, meron kang 83 videos. Dadaanan ko muna, ha. Sa Squid Game mo. Siyempre, kailangan natin ganito muna. Huwag muna tayo pasok basta-basta. Nood muna. Tama, tama. Kasi sayang yung support. Gusto Tama nyo- yun. Gusto nyo ako Ang mas tulungan. maganda po, Gusto ko rin kayo tulungan. Kaya Tama. kailangan manood muna tayo para hindi masayang yung effort natin. panoorin nyo muna po yung mga videos nila, tapos saka po kayo mag-subscribe. Kasama po si AJ namin dito sa team. Yeah. Kaso busy lang po kasi ako. Kaya laging isang gabi na ako nakakauwi. Kaya di ako nakapunta dito ng ilang araw. Pero sabi ko pag free naman, dadalaw ako. Ayun. Salamat, EJ. Siyempre, magpasalamat din tayo kay Bicolanong Elvin. Mas malayo pa to sa akin. Ay, wala. Paranaque pa siya, pero yan, ang lagihan dito yan. Kaya i-support natin yan, napakasipag dumalaw dito sa amin. Maraming salamat sa iyo, Kaya EJ. sana matanggap na rin kami sa sa Team Bubuli. Ayun. Team Antayin po Bubuli. namin maging Team Bubuli rin kami. Carter Mix Vlog, ay maraming salamat po sa pag-support sa kasama natin dito si AJ. Ayan, Ano ba maraming mga salamat. plano ni... Shoutout nga pala kay pupuntahan na po namin si Kuya Bal Santos saka si Kalinga Prat. Abangan niyo po yan. Baka po by ngayon pong buwan na to. Ano bang plano natin sa ano? Yung sa'yo, ito, plano mo about yung mga charity vlogger. Ayun, yung charity vlogger natin, tutuloy natin. Ayun, kung linggo yan, gagawin natin. Saka yung punta natin dun sa Bicol, sama tayo. Maaari, sama tayo. Pwede yun pag malayuan. Oh, JL, nasaan si Sir Arthur? Ate Mila Caliboso, may ano po, may ginawa. Kailan ba yung dito? Nagano po, may nagre-reban po siya, may customer po siya. 15? Sa 15 ng ano? Ito linggo? Ibig sabihin, Nagre-reban po siya, ano, kaya hindi po Ay, pa siya. Biyernes, 14. Pero, pwede pa naman magbago.
Nagre-reban po si Arthur, Ate Marian Caliboso. Ayan, shoutout po dyan sa iyo, Ate Marian Caliboso. Maraming salamat po sa pag-support po. Ayan. Ayan, Tita Flora, dinaanan ko na bahay mo ito. Nanonood muna ako sa'yo. Hello sa Babagyurin iyo, ko na rin po. Mary Ann Calaboso. Hello sa iyo dyan. Support po kayo na. Support ka namin. Tita Flora, dahil ang pagkatabiglaw ng Elvin Vlog Ministry. And 300. Diba TV Official. Ayun. Maraming salamat sa iyo. Ma'am, salute po kami sa iyo. Ayan, shoutout dyan sa, Master G, shoutout mga sir. Hello sa iyo, Master G. Thank you po. Tita Flora, Bicolan ng Elvin and Gentleman Official, Dan na. Ayan, Yun. maraming salamat po sa iyo, Tita Flora. Ayan, mabuhay po kayo. Ayan, Tita Flora, dan na rin po ako sa'yo. Nabagyo ko na po yung bahay mo. Ako si Tita Flora, matagal ko na siyang na Ayan, subscribe. sabi nga pala ni Alex Minyolas. Manoy, pasigaw naman na Mga try. Ayaw nga pala. Tricycle driver. Alex dyan. Menyolas. Manoy, pasigaw naman. Tricycle driver. Mga tricycle driver ng San Valley Paranaque, SB Tuda. Ayaw, ilo po sa mga taga-barangay San Valley, SB Tuda, lalong-lalo na kay Manoy Alex Minyolas. Ayan, ilo sa iyo Alex Minyolas. Manoy, maraming salamat sa suporta mo. Andiyan ka palagi, nakasuporta sa akin. Maraming salamat sa iyo. Mag-ingat ka palagi. Andiyan palagi ako sa iyo. Abangan mo yung damit ko, bibigay ko sa iyo. Ayan. Maraming salamat. Maraming tayo nagmamahal sa atin, JL. Ayun. Ayun. Mga taga tricycle driver lang San Valley. Maraming salamat sa inyo, boss. Ayan, Salud. shoutout dyan sa inyo mga kapatid. Dyan po sa Paranaque. Lahat po kayo dyan mga kapatid. Maraming salamat po sa support nyo dito kay Bicolano Elvin. Ayan. Oy, watching from Francia, Ligaw. Albay. Master G. Master G. Ayan, Hello magandang sa iyo, hapon. Master G. Hello sa iyo dyan. Watching from Francia, Ligaw, Albay. Ayun, kabarangay ko yan. Gil. Isa lang barangay namin sa probinsya namin. Ganon. Master J, maraming salamat sa iyo sa suporta mo. Salamat sa pagpunta dito sa channel ko, Bicolano Elvin Vlog. Ayun, hello sa mga taga-Pransya dyan. Hello sa inyo lahat. Sana manood kayo palagi ng Bicolano Elvin. Salamat po, Master J. Francisco Cruz, hello sa iyo, Bicolano Elvin. Team group ni Bal Santos and Rob. Ako work team group. Kawert Team Group, Team Ram, Brother, Tinson on Kids, Scholar, Pampanga. Kandaba. Ayun. Kandaba pala. Maganda ba? Ayan, shoutout po sa iyo, Francisco Cruz. Francisco Cruz, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa panonood mo sa amin. At hindi ka namin makakalimutan. Susuportahan ka rin namin po. Salamat sa pagsuporta sa amin. Andyan ka. Shout out po sa Kuya Bal Santos and Rob. And Team Titram Brothers and Tit John. Hello po sa inyo lahat dyan. Maraming Tikram, salamat. Tip John, ayan, shoutout po. Yan, shout out po sa inyo. Sa inyo Salamat dyan, mga po. kapatid. Suporta. Pumunta po kayo sa channel Marami namin. po kaming Tita Flora. Marami po kaming kasama Suportahan ni, mo po kami, Boss sir. Salamat po. Suportahan din po kayo namin. Tita Flora, hello po. Iba na ako. Hello. Ayun. So, bali si Tita Flora, si Arthur Sia, may bago po kami mga kasama dito. Wala lang Si Daddy Tisoy. Share lang po ako. At saka dito po si AJ Dulog, ako, at saka ito si Bicolano Elvin. At saka may isa pa po mga kapatid. Meron po kami, marami na po kami dito. Medyo marami na po kami nakakilala. Puro po mga charity vlogger. Ako work the team boys on Tikram, brother Tikchon. Uy, nagwo-work daw siya. Scholar truck, rice and fruit. Regalo Bicolano yung next year date Philippines and saan ka nanggaling. nanggaling. Ayan. Yan mo ako doon sana. Ayan si Pasukin mo na yung bahay. si Francisco, ako work team.
Tekram Brothers. Yan mo, pre. Yan mo. Mga kapatid, pwede po tayo ano dito. Ito si Francisco, ibig sabihin ano pala to ni ano. Saan ka nang gagaling Bicolano? Oh, saan ka daw nang gagaling? Saan ka galing sa Bicol? Taga ano Bicol po? ako, Bicol. Bicol siya pero dito po siya sa ngayon nagcha-charity dito siya. Parañaque. Parañaque mga kapatid. Ayan. Francisco Cruz po, ayan, mega love shoutout po sa iyo, Francisco Cruz. At sana po makikilala po namin kayo to personal po. Nang sa gano'n ay magkausap-usap po tayo mga kapatid. Dito Marbo po. ka mong Facebook ko. Ayan, may Marbo Facebook po, pwede rin po kayo mag-PM kay Arthur Sia at saka Cubs GL. Ayan, marami po mga kaibigan. At saka basta Alvin marami. Idulog. Alvin Idulog, ayan po. Dito ayan. mamimili na po Shoutout kayo mga nga pala kapatid. dyan kay Iisa lang po kami dito. Jessica Domingo. Sinusundan mo talaga si JL. Kanina ka pa. Tita Let's, ayan, may love shot po kay Tita Let's. Ay, bana, I Ay, Tita miss you. Let's. Sige. Singkit, bigyan may love shoutout. Merlinda Manawis. Ayan, magandang hapon po sa Merlinda Manawis. Ayan. Tita Les, may love shoutout. Sabi po ni Merlinda Manawis. Mga Ayan, kapatid. bigyan shoutout din sa'yo. Merlinda Manawis. Ayan, thank you. Pin po kayo, mag-pin po kayo kay Marbo. Marbo lang po. Marbo po. Marbo Ay, po. Merlinda, dikit ako sa'yo ha. Dikit Francisco lang ako sa'yo. Cruz po. Pin po kayo Marbo. Ayan. Salamat po, Francisco Cruz. Salamat po sa Ay, bigyan natin ng pagsuporta jacket sa akin. dyan. Merlinda Manawis, bigyan ka ng jacket. Ayan. Hello po, Daddy Frankie. Magandang hapon po. Ayun, si Daddy Frankie. Yan ay inaantay natin. Ayun po, Daddy Frankie, sana po mamit po namin dito sa ano kay Ayan. para po Shoutout sa iyo. Shoutout. Sa pagdalaw. Ayan. Ayan. Shout out kay Daddy Frankie. Suportahan po natin yan, Daddy Frankie ng Makati City. Ayan. Puntahan nyo po yung link niya at yung YouTube channel niya. Daddy Frankie, napakabuti yan, napakabait. Yan. Huwag na po kayo mag-alinlangan. Alam niyo na po. Daddy Frankie, Ayan. babagyuin ko na bahay mo ha. Ayan na, oh, ayan. ayan, sabi ni ano, team group Tikram Brother takes John Truck rides on fruit. Punta ka sa bahay, Francisco Cruz. Kunin mo yung kwan ko, Marbo, yung Facebook ko. Ayan, kita tayo. Marbo, yung Facebook ko. M-A-R-B-U. Ayan. Ay, Daddy And Frankie, meron pa ako ng bahay mo. Facebook page, Bicolano Elvin din po. Ayan, shout out po kay Francisco. Francisco ano? Cruz. Cruz, yan. Pre, maraming salamat sa iyo. Suporta mo. Sana magkita tayo. Melinda Manawis. Hello sa iyo, Ibana. I love you. Ayun. Salamat. One day magkikita-kita din tayo. Busy lang talaga ako sa araw na ito. Okay lang po, yan boss. Daddy Frankie yan. Suportahan si Daddy Frankie. Napakabuting tao yan. Napakabait. Ayun. Their team, Tikram, Father, then as Mamanastas, Pampanga. Ayun. Ayun, sana mag-meet tayo, Francisco Cruz. Salud, pre. Kahit pa paano pumunta ka sa bahay namin. Dito sa channel ko. Sana magkita tayo. Napakabuti mo. Talagang, ako talaga yung napuntahan mo. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo. Salud po ako sa iyo. Ayun. Isa po din kasi kaming charity vlogging din. At suportahan mo po kami. Bicolano Elvin. Nagtaksi pa si nanay ah. Taxi ka nanay. Ako narinig ko yung magsakapin. Hello dyan sa 12 namin. Hello sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa inyo sa panonood. At hindi po kayo nagkasama panonood. Hello po dyan kay Tita Flora. Arthur siya. Wala, busy po si Kuya Arthur. Panay, nagugupit po siya. Marami siyang customer ngayon. Oo nga. Mga 6 na daw na customer niya. Ayun. Team group Bicolano, okay and Ayan. Team Group Bicolano. Okay. Maraming salamat sa iyo, Francisco. Francisco Ross. Salamat po sa iyo. Francisco Cruz mga kapatid. Ayan, support natin Ayan, dyan. Sino support din dyan? Francisco Cruz. Tita Flora po, support natin. Tita Flora. At saka si Daddy Frankie. Ingat ka po palagi, Ayan, sir. lahat po dyan tayo dito mag-support po. Tulong-tulong po mga kapatid.
Wala pong iba. Talit, hello. Hello po sa'yo. Oy, kape-kape daw, kape-kape. Kape-kape. Kape tayo, Tita Lets. Nanay, shoutout ka naman, nanay. Shout out! Hello, Tita Let! Kamusta? Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat. Sino ba si shoutout mo? Wala ba? Sa mga Cebu. Oh, sige, shoutout mo sa Cebu. Shout out ko sa Cebu. Yan. Kala Merly. Kala Shirley. Shout out. Oh, pag Kamusta napanood nila kayo? yan. Yan. Salamat po, nanay. Melinda, Maniwanis. Arthur Shea. Makahilo, daming live. Ayun, dami talaga ang live ngayon. Sabay-sabay siguro kami, mabuti naman po. Ayan. Hello po sa iyo, Tita Lets. Kakahilo, Kay daming live. Melinda Manyuner. Ayan, pasensya na kayo mga kapatid. Kasi ito kasi mga kapatid, no? Biglaan po kasi, hindi namin alam na mag-live din siya, no? Kasi biglang dumating si, si Bicolano LB. Wala naman po problema kung pupunta po kayo dito, doon, pupunta rin kayo dito. Yan, so maraming salamat talaga po sa inyo, mga support po, yung mga kapatid. Patamsak na rin mga idol, Francis patamsak na rin kay Bicolano. Bros, hello, Merlinda Yunes, ayun, hello daw. Hello Malapit sa na rin tayo mag-ink. Jessica Domingo Vlogs, hello sa'yo, Jessica Domingo Vlogs. 1 hour na rin mga Ayan, kapatid. maraming salamat sa 11 viewers. At Ayun, 27 thumbs up. thumbs up. Ayun. Thank you very much. Yan sa Maraming mga salamat sa inyo dyan, mga ka-Bicolano dyan. Mag-iingat po kayo sa araw na ito. Sana lagi po kayo nakasupport sa mga vlogs namin. Abangan nyo po sa Saturday, meron po kaming feeding program na naman sa Ay, support Pasay po natin City. lahat. Support Hello po. namin kayo. Support nyo rin po kami para Tita Let's stay lahat safe tayo and umangat. healthy sa inyo. At same po sa inyo. Ay, Stay safe and health sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Support po mga Thank you kapatid. po, Tita Let. Maraming salamat AJ, salamat oras po. natin ay Four. 47 47 and 27 minutes. Ayun mga kabicolano. Diyan na naman tayo ngayon. Alam mo mga kapatid, kaya kami pinagtagpo dito. Oh, Kasi isa po yung mga adhikain namin mga ay, So, ngayon, sana po marami pa pong nadagdagan na mga kaparehas namin or charity vlogger na isa po yung adhikain. So, kahapon may namit na naman po kami na isang charity vlogger. si Si Tisoy. Daddy Tisoy. Yan. Oh. Abangan natin yan. Isa po siyang kaibigan po ni Ilan yung niya subscriber? ni, Napakalaki, no? ni Megs Molino. Isa po siyang kaibigan ni Megs Molino mga kapatid. Kaya alagaan natin yung team natin bilang charity vlogger, kung sino man po yung kasama natin sa team natin mga Saka kapatid. si Daddy Parangay, baka sa mga Isa rin yan. Oh. Support natin yan si Daddy Frankie kasi charity vlogger po siya. Ayun. Nakikita nyo po sa sa mga video, sa post niya. Malulupit talaga. Malulupit, saan po siya nakarating na nag-aanap po siya ng Malasigi matulungan. Pangasinan dyan. Ilaw sa mga Malasigi Pangasinan. Malupit nga binablog dyan ni Daddy Frankie. Oo, malupit. Binablog. Binablog, layo-layo, Daddy Frankie talaga. Oo. Talagang bilib ako dyan. Bilib ako dyan sa Kahit kanya. daw sa pinamimigay niya. Pati si Talagang mabagis talaga siya. Kaya siya, Si tayo Daddy- natin siya, supportan natin siya. si Daddy Tisoy, yan po yung kaibigan ni Daddy Tisoy. Tisoy yan, abangan natin si Daddy Tisoy. Isa po yan sa charity vlogger. Vlogger din po siya. Kaya abangan po natin siya. Adis Breeding Kiddies. Ay! Ay! Saan ka muna naman? Ayan, meron pa. Mga Bicolano, dito yan si Freddy Kidis. Kung kilala nyo, nandito sila, nag-deliver sila ng mga padaan dito sa amin. Ayun, shoutout kay Freddy Kidis. Nandito sa amin ngayon. Taga saan ba yan siya? Taga saan siya? May plate. Taga doon sa inyo? Oo. Kilala ni Mac. Dahil lang, puntahan ko lang sandlit. Ayun na, umalis na. Ayan, shout out dyan sa 9. Salamat po sa mga tag-thumbs up mga kapatid. Ayan. Ako, nandito kami sa House Group Tikram. Ayan, House Group Tikram. Mga kapatid, alam niyo ba mga kapatid, no? Sa totoo lang, gusto rin namin yan mamit siya, si Tikram. Oh, sa totoo. Kaso malayo siya eh. Saan ba siya? Pampanga ba yan si Tikram? O Pangasinan? Parang Pampanga yata.
Kasi nandito kami sa NCR, mga kapatid. So malay natin kung magkausap-usap, wala naman po problema kasi siyempre isa na naman po yung adhikain natin mga kapatid. So lahat po ng mga gusto namin po makausap, yung makikilala mga kapatid. Okay, Merlinda Manawes, ayan, Francis Go, mega love shoutout po. Damihan mo kain. Hoy, bumayat na ako, lumit na yung mukha ko. Kasi pagtataba ako, ito, lalaki ito, ganito ulo mukha ko. Ryan Palas, Tamsak, Bosing. Ayan, maraming salamat po sa iyo, Ryan Palas. Magandang hapon po sa iyo, Ryan Palas. Yes, shoutout sa 8 viewers sa 28 tamsak natin dyan mga idol. Meron akong premiere 9 PM. Baka gusto nyong sumilip doon. Daan kayo. Makikita nyo, meron na naman akong bagong senior citizen natin dyan mga idol. Ano po, Francisco Cruz po, pwede po kayo mag-PM kay Marbo or Bicolano Edwin sa page niya. Tapos pwede rin po kayo mag-PM kay Arthur Seya po. Mag-PM po kayo doon. Sa kay Cubs Jail po, sa akin po yun. Para po kung ano mang may pag-uusapan tayo, doon na lang po tayo mag-uusap. Ayan, shoutout dyan sa 6 million in the house. Ayan, at saka sa 29 tamsak mga kapatid. Ayan. Ilan minutes tayo? 51 minutes na, malapit na. Hello dyan sa mga Bicolano dyan, 7 na sa manonood sa amin. Maraming salamat sa pagsuporta sa amin. Nandyan kayo palagi. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, shoutout dyan Yan, support sa... nyo si Bicolanong LB na mga idol. Huwag nyo po siyang kalimutan. Mabait po yan. Makakatuwang namin yan. Para makasakay kayo sa Raptor niya, support nyo yan. Ito yung Raptor niya, oh. Ay, Kita nyo Raptor yan. niya, oo. Yan, di ba naka-Raptor si Bicolano Elvin? Ipapasyal kayo sa Bicol. Pag gayahan nakasupport tapos si Bicolanong Elvin, pag naggaya po yan ng Bicol, sasama tayo. Kasya tayo dyan sa Raptor, may takip po yung Raptor niya sa likod. Sasara na lang po. Bahala na tayo magsiksikan dyan Kaya sa lang loob. hindi ka makasingaw doon. Hindi, joke lang yung mga idol. Ayun, Mabait ka maraming si salamat po Bicolanong mga Elvin. Kabicolano dyan, sa mga tropa natin dyan. Yung Maraming gani, salamat sa mapasyal inyo. tayo sa Bicol. Si nanay, sama natin si nanay. Ang gusto si nanay magkasama. Ay yun mga Tulong-tulong Kabicolano. tayo. Maraming salamat sa 8 viewers natin dyan. Tulong-tulong para makatulong. Hello po sa inyo lahat dyan mga Kabicolano. Thank you sa Supportahan po viewers natin at si 29,000. GL Official, KJ Dulog, Arthur Sea. Ayan, thank you. Ako po yung EJ Dulog. Ayan, support niyo po ako. May Supportahan premiere po ako. yan. Ayan. JL Maraming TV salamat official sa mga kapatid. Bahan niya. Wag, support po tayo. Malapit lang. Isa lang po. Ayun. Ayun. Ito na si Madam. Andito si Ay, ano. mamang. Sige na, sige na. Sige. Mag-host ka muna, maihila ako. Ayan, naiinay yung mga host natin dyan, mga idol. Ayan. Shoutout nga pala dyan kay Merlinda Manawis, Francisco Cruz, Ivana ako, Ryan Palas. Ayan. Jessica Domingo Vlogs, Tita Let's, Jessica Domingo. Ayan, thank you po sa inyo. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Support nyo po si Bicolanong LB. Ayan, thank you nga pala sa team viewers at 30 tamsak natin dyan mga idol. Maraming salamat sa dumaan sa page ni Bicolanong Elvin. Support nyo po siya. Marami pa po kaming planong project. Kasama po yan si Bicolanong Elvin. Lalo na kay Arthur Sia. Ayan. Kay JL, AJ Idulog TV. Ayan. Sagasaan nyo na rin po yung mga bahay namin. Pag daanan nyo na po yung mga bahay namin dyan. Gamitan nyo po ng bulldozer para masira lahat. Ayan ka, Premio Official. Ayan, bigla lang shoutout sa'yo dyan, idol. Teleplay nyo. Isa kaya? Ayan, shout out sa lahat. Ayan, nandito si mamang namin. Ayan, shout out sa lahat sa nandyan. Parang nanghihina. Sa dali Ito Sige. na. Sa dali Pagod na pa. po buwan. Kasi, ito ka mamang Kasi pagod pa si mamang eh. Ayan. Power. Napagod si mamang. Griban.
Ayan. Amang napagod na. Oy, Ayan, shout out sa lahat sa nandyan. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali sa nandyan. Thank you po so much po sa pagbisita po sa channel po ni Bicolanong Elvin po. Ayan, thank you so much po. Sa lahat po nandyan, ay thank you. At siyempre sa lahat ng mga viewers ko nandyan, yung mga bagong nandyan. Ako pala si Arthur Seya. Sana supportahan nyo din po ako sa channel po namin. Ayan, Arthur Seya po. Ayan, kasama po namin si Bicolanong Elvin po. Ayan, at si GLTV official. JLTV Official. Ayan, siya. AJ Idulog. Ayan, shout out sa lahat ng mga team bubuli dyan. Thank you. And then, mga kasamaan dyan ni Sir Tikram. Ayan, salamat po sa pagdalaw po. Maraming salamat. Sana soon, mamit ko din sana sila. Ayan, at maraming salamat sa inyong lahat. And then, siyempre, ayan, comment kayo dyan para maganda yung usapan po natin. Ayan. Dito ka, Job. Daddy Frankie sa Oliveros Balintawak Market po, malapit doon. Yung tinatanong kung location nyo po dyan. 17 Oliveros Street, 17th Street, Oliveros, Balintawak, Quezon City. Ayan po yung sana soon makapasyal din kayo sa akin. Location nyo dyan. Ayan. Welcome po kayo anytime kasi ayan, laging open yan si Mamang. Ayan, sana. Salamat po sa support. Ayan, wala po kaming ibang hinangad po sa channel po namin. Hello, Tita Pab. Ay, Tita Pab. Tita Flora. Tita Flora, shout out sa iyo. Ayan, malapit na din po kami makarating dyan sa Daet. Thank you sa inyo dyan. And then, sa asawa po ni Elvin Bicolano po, shout out sa iyo dyan. Ayan, relax ka lang dyan. At ito po kami. Ayan, thank you po sa lahat, sa support po. Siyempre, wala po kaming ibang hinangad kung hindi maging nakakatulong din po tayo sa kababayan po natin na abutan yung katamang iaabot po. Ang channel ko po tulong-tulong para makakatulong po sa dapat abutan ng konting tulong. Sa kaya lang po namin na maiabot kasi alam nyo naman po, siyempre, ito lang yung hanap buhay namin. Siyempre, mas maganda po, medyo malawak yung community natin ng mga vlogger na small YouTuber po. Small YouTuber pa din po kami. Siyempre, nanghikayat po kami na magsama para mas marami po tayong matutulungan. Ayan, thank you po sa inyong lahat sa nandyan. Maraming salamat talaga sa mga support niyo po. Sa pagyakap po ng channel po namin, maraming salamat. Siyempre, wala po kaming ibang isukli dyan kung hindi. Salamat po sa kababayan po namin na abutan ng konting tulong. Ayan, kay JL dyan. Ayan, thank you. Ayun no, nandun sa taas. Ayan, maraming salamat po sa nandyan. Mag-comment naman kayo at share din. Shout out Ayan. Merlinda Manawis po. Ayan, Merlinda, shout out sa lahat. Ayan. Pa-support naman ako, may premiere ako mamaya AJ Idulog, 9 Ayan. PM po. Para makita nyo rin po yung bahay ko. Dalawin nyo po ako, medyo mali pa po yung bahay natin dyan. Ayan, thank you po. Ayan, Ayan, salamat Tita po Flora, sa lahat. Amigalab, shout out. Tita Flora, shout out sa iyo. Sa lahat po nandyan, shout out. Alam nyo, gusto ko din, mamit ko din kayong lahat. Sana soon, makapunta sana kayo dito sa malit kong bahay. And then, kung hindi naman kami ang pupunta dyan sa inyo. Watching from Malati, Maynila. Amigalab, shout out ka Primo Official. Yan, shout out sa lahat. Ayan salamat na maraming salamat. Pasensya na kayo. Bakit ngayon lang po ako nakapasok kasi may ginagawa po ako doon sa area, doon sa kabila. Kasi may nagpapagawa din sa akin. Ang negosyo ko din, barbero po, and then yung sinong may gusto ng t-shirt, ng mga vlogger na t-shirt, anything of anong design po, ayan, gagawa po kami dyan. PM lang po kayo kay Arthur Seya Evangelista. Ayan po yung ko.
At maraming salamat sa Sakto sa nandyan. pag-istorya mo, dear, 1 hour. Ayan, sakto 1 hour na po. Ayan, maraming salamat sa nandyan. Sana bisitahin mo rin yung channel po namin. Thank you so much po. And wag niyo pong Pogi! Wag niyo pong Ganda! Ayan, wag niyo pong kalimutan, Arthur Sia po, pakiyakap po. And then, wag niyo sanang i-skip yung ads. Importante po yan sa amin para mas marami tayong matutulungan na kababayan po natin Tama po. na maabutan po ng konting tulong lang po. Kasi ito po tayo nagsisika po para po sa kababayan po natin. Ayan, makikita nyo rin po pag pumunta din po kayo dito sa lugar natin. Doon po talaga, every Sunday po may feeding po kasi doon lang po namin pero sana darating po ng gusto ko din grocery na lang po, may bigas, may ayun po ang gusto ko pong mangyayari. Pero siyempre tis-tis lang muna po kami sa ngalan na nandito pa lang kami at wala pa masyadong pero gagawan po namin ng paraan para magagawa. Ayun din po ang gusto kong mangyari, konting grocery, may bigas po para po mas magandang abot po yun. Kasi ang feeding din naman po parang one time lang, pagkatapos mamaya pag itay wala na. Hindi yung kagaya ng grocery kahit kinabukasan o kinakabukasan mayroon din pa po silang maisaing po sa bahay nila. Ayun po yung anuin ko po, sisikapin ko po na ganun po ang gagawin po namin. Sa tulong-tulong lang po kami sa lahat. Ayan, para makaabot din po kami doon po. Kahit saan po kami na area, kung kaya namin pupuntahan, pupunta po kami. Ayan, maraming salamat po sa inyo kasi 1 hour lang po talaga ang talagang oras po namin kasi may susunod po. Maraming salamat, magandang hapon, magandang gabi o magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po sa atin lahat and thank you, goodbye. God bless po, God bless sa ating lahat. Ipagpala po tayo sa may kapal sa lahat po sa atin. Bye-bye po, love you.